ating YouTube channel. It's me, ruthayg. Ngayong araw naman na to ay a-unbox natin ang clone copy ni Spark 20C. Nasa left side natin ang clone copy na unit at yung nasa kanan naman na unit ay yung original. Sa harap ng box pa lang makikita na natin ang pagkakaiba ni clone copy sa original. Mas mataas kasi yung box ni original kasi kay clone copy. Bukod doon may nakalagay na sticker sa right side ng original pero sa clone ay wala. Mapapansin din na mas mataba ang font ni original kaysa kay clone. May nakalagay din na Techno sa upper part ni original while si clone 1 is wala. Berries, ingat tayo sa pagbibili sa online shop lalo na sa Orange app at sa Lazada. May iba kasi na nakakalusot pa rin na clone ang binibenta nila. Kaya ako to ginawa para malaman nyo kung ano yung pagkakaiba ng dalawang unit. This side naman ay halos walang pagkakaiba maliban sa mas malapat yung box ni clone at yung letter C ni clone ay katabi ng font ng 20. Samantalang si original naman ay nasa baba yung letter C niya. Sa back box naman nila mapapansin may color gray na word sa original while si clone ay wala. Mapapansin din na magkaiba yung design nila sa lower part. Sa side naman na ito is mapapansin lang yung sticker ni original while si clone is wala siyang sticker. Sa lower part naman na ito, yung napansin ko sa text niya, yung clone ay model agad yung makikita. While si original naman is yung nakalagay yung is Techno. So ayun na nga kung paano nyo kikilatis yung original sa clone copy when it comes to the box. Then ngayon naman, berries, ay bubuksan na natin ang clone copy. Berries, sa clone copy tayo mag-unbox ha, kasi yun yung content natin, si clone copy. Basta berries, lagi lang kayo sa official store bibili ha. May ilalagay akong link kung saan nyo to pwede bilhin na original. At ang laman ng kahon ay may pag-ganon. Pag-open mo na box, una ko nakita dyan yung unit, kaso hindi ko na-videoan, pero huwag ka mag-alala, mamaya pakikita ko naman. Next yung tempered glass, jelly case, at yung pa-warranty. May pa-warranty ba pang ganyan? Kala mo naman madadala mo sa center ng Techno. Next yung manual na di naman binabasa, ba't nandyan pa? Then next yung charger na sigurado ang tagal mag-charge. Ganyan naman lagi yung clone eh. Napansin ko nga pag china-charge sa ibang charger, hindi siya gumagana. Dapat sa charger lang niya mismo. So, si clone unit ay hindi universal charger. Next, si headset, di mawawala sa box ni clone copy. Sunod na nga sa box ay yung cord ng charger. Panundot na laging nawawala pag kailangan. Wala lang laman ng box. That's all. So, ito na yung bida, yung unit na may plastic for protection. Ganito siya in front. Andyan na yung camera niya. Dito naman sa side na to, dito nakalagay yung volume rocker at yung power button. Sa back naman, nandito yung rear camera niya na may 50 megapixel. Sa kabilang side naman, nandito nakalagay yung memory card and yung SIM slot niya. Sa upper part, wala naman nakalagay. Then sa lower part, nandito yung charger port, headset port, at yung speaker grill. At napansin ko din dito sa unit na to ay parang medyo malapad siya sa kamay. Sa kamay ko, pero depende sa gumagamit siguro. Kasi for me, kasi malapad siya. Then, pag open natin yung unit, may Spark logo na pa-welcome. Then, yung sa sensor niya ay smooth naman. Ewan lang natin sa mga susunod na araw, ganyan pa rin. Sa about po, nakikita natin may nakalagay na Spark 20C, Android 13. Yung RAM pala niya ay may 8GB. At yung ROM niya ay 258GB, but I'm sure naman na lang tong ROM and RAM na ito. Capacity ng battery niya ay may 5,000 mAh. And this is it, pansit. Subukan na natin yung camera niya na may 50 megapixel. Masasabi ko na di naman talaga 50 megapixel. At medyo mahirap siya pindutin sa part ng camera. Pag nililipat mo siya, like wari, gagawin mong video, ganun lang slow niya pindutin. So, ayun lang, berries. Thank you sa panonood.